Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Mery. Ngayon guys, dahil wala akong mga tutorials na vlogs ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung online business ko sa Taiwan. Nag-online selling po ako ng kahit na ano na pwedeng may benta at mapagkakitaan. So ngayon guys, samahan nyo po kami. Actually, ang nangyari dito guys, nag-film ako, kumuha ako ng video na hindi ko namalayan na wala palang sound. Naka-off pala yung sound ng aking cellphone na ginamit. Kaya ayan, yan na lang po yung ginawa ko. A few moments later. So kayo, nagkalungkatan sa gilid. Ayan. Kanya-kanyang halungkat ng binili. Pamasats muna kami guys dito. Ayan o, kutsilyo yung ginagamit ko. Na lang, marami akong kasama. May nag-iit. Ito na pa! Beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Come, you broken, heavy laden. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. Ikaw ang kusog ka na ako. So hello guys, ngayon guys, magpipicture tayo ng ng mga nakuha nating ukay-ukay kanina. Kuha muna natin ng pictures bago natin i-post sa Facebook. So ayan guys, abangan nyo na lang po yung mga i-post ko pang ibang items. The sun is up, it's a Yan, beautiful picture muna day. tayo. My beginning Ng mga dress. will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter. So ayun guys, tapos na ulit tayong mag-post ng ating mga ukay-ukay. Ngayon, ayun po, marami na pong nagmamine. Salamat po sa mga bumibili ng paninda kong ukay-ukay. Ngayon, magsusort na naman ng orders, pero hindi ko po muna gagawin kasi talagang masakit na yung mata ko. Gusto kong pumikit muna sana. Pero hapon na eh. Hindi na kaya ng oras. Mag-ayos lang ako ng sarili guys. Mamayang gabi ko na lang ulit siguro ituloy ito or bukas. At bukas po na hapon ulit ay mayroon pa po akong ipopost. So ayan guys, muna ako, tawag nito, i-ayos ko muna yung mga ukay na nakuha ko kanina. Ipopost ko na lang mamaya sa mga nag-aabang dito sa. Yan, tsaka ito po. Ayan, ayusin ko po muna bago ko i-post. Tutuloy ko na yung pag-packing, pag-sort ng mga orders. So, gagawin ko ngayong araw na ito para bukas or mamayang gabi ay maipadala ko na yung mga ibang orders. So, ngayon, samahan niyo muna akong mag-packing at mag-sort ng orders. Bago ako mag-start, papakita ko sa inyo yung nagustuhan ko sa mga nakuha kong ukay-ukay para sa akin. Kung after ko malabhan kung kasya or hindi sa akin, pag hindi po siya kasya, ibebenta ko na lang ulit. So ito po siya, isang pang winter na jacket. Guess po siya kung okay lang. Edwin din po siya. Ayan, Edwin brand. And then ito yung nagustuhan ko kasi gusto kong bumili ng
Ganyan. Ang winter po. Mag-start na tayong mag-sort ng order. Kukunin natin sa Facebook yung mga na-mine, tapos iwalay natin, lagyan po natin ng mga tags nila, and then saka po natin sila i-packing. So mag-start na po tayo, guys. Ayan guys, so ngayon pa lang ako natapos ng pagbabalot. Maghapon kung ginawa po, wala na akong nagawang iba, kundi nagbalot na lang po. Ayan, ayan po siya. Yung mga pinaking ko. Hindi ko pa po nai-encode yan sa 7-Eleven. So ayan guys. So ayan guys, mag-ship muna tayo sa 7-Eleven at saka sa post office. Nakakalat pa yan kasi hindi ko pa na-arrange. Pupunta muna ako ng 7-Eleven, mag-encode doon para yung resibo madikit ko na kaagad dito. Pero bibit-bitin ko na rin yung iba para konti na lang mabawas-bawasan yung dadalhin ko mamaya. So ayan guys. Ayan, order pa po kayo ng ukay-ukay. A few moments later. Sel, napahubad ako ng jacket, kainit, Sel. Kaya naghanap ako ng 7-Eleven, Sel, close dun sa baba. Ang bigat ng dinala ko, di pa ako tapos. Guys, papadala na tayo sa 7-Eleven ngayon. Kanina nakaisang batch na ako. Ayan. Tapos ayan siya ulit. So, ito na guys, yung last batch ng aking isi-ship. Sa post office naman, wala na pa akong video kasi ang hirap pong dalahin dahil nag-outbalance po yung dala ko sa gitna ng kalsada. Pero okay lang po yan, carry naman po. So, ayan po siya. Dito na po nagtatapos ang ating journey sa ating pag-uukay. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me